Ay! Finish na ka, baby. Uy, birthday nun yung mabusog ka, baby. Halos na mo na hurot siyang milk. Ano? Ano nakataste? Dadi, agad dadi. Dadi. Imanto ka na dadi. Lo, tuwaan niyo eh. Hala! Hang! Iwan na tanin mo. Pero ngayon, magkarne tayo dahil ang karne naman ay kambing. Paklay na kambing. Ang sarap! Kambing. Tapos ito, kalderetang kambing. Good evening guys! Mukbang time! Pero ngayon, magkarne tayo dahil ang karne naman ay kambing. Paklay na kambing. Ang sarap! Kambing. Tapos ito, kalderetang kambing. Meron tayong pusit na 2 hiwa na lang. Naubos na Ihaw na pusit yan. At syempre kaki. Kaki yan. At itong spaghetti. Happy birthday Day to you, walay manok, ang nangaon. to you, Pulos tambok. 11 months birthday. Oh. 11 months birthday. Okay, simulan na natin imukbang. 11 months birthday. Uy, imukbang. Paklay. Wala pa akong gupit sa buhok. Yes, obvious. Obvious na disyo. Dahil busy. Dahil busy ka na disyo. Dami mong racket na disyo. Ano paklay? Oh? Ito ang sasabi kong paklay. Masarap. Favorite paklay. Letter O ang likong ng paklay. Ng panit. Very good. Albe. Diba? Uy. Very good. Stand up. Stand up. Stand up. Okay. Ako. Don't run, ha? Don't run. Just walk. Just walk. Run mo na siya dito. Yan si Baby Princess. Amoy laway. Ayaw ko na. Puno na sa kiss. Pakla niya sundin. Ako na may kumplita pa ba? Oo. Super kids. Sarap. Sakto sad, gutom-gutom. Ay! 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 Finish na ka, baby. Uy, birthday nun yung mabusog ka, baby. Halos na mo na hurot siyang milk. Ano? Ano nakataste? Dadi, agad dadi. Dadi. Imanto ka na dadi. Lo, tuwaan niyo eh. Hala! Hang! Iwan na tanin mo eh. Ay, binatong unsa ay. Hang bitaw! Oh God. Kani? Dawe. Hala. Ano surong paklay? Di, abasin sa kuwan akong gamit. Oo! Hang yun? Hang. Tawin na lagi. Power ka na sa hang. Iya? Hang ka to. Kalami. Kau kanding? Paklay na Yung syunding. tao na pa kan ang kanding. Ay. Pati yung spread me. Oo.
No cold lang, may no cold. Okay. May pisata sa Dan, no? Dan. Ah? Mugab. Mugab. Lagi, busog na kayo na di. Kaon na, kapila na kaon ng hapon. Yap, ito Sprite niya. Sus, bundog sa iya. Dili yung tagal po. Yun, pakikita nagbundog sa iya. Wala po pasabot. Kasi nagbundog. Mura na siya bundog. Ano may butang gire. Sarap. Grabe. The best. Shout out pala Abdul Katol Al-Hamam, si paring Jeffrey. Diyan sa Saudi. Saudi ba yung lugar niya? Mag-ingat ka dyan, pre. Sarap ng kanding, pre! Grabe! It's kainan time ng Paklay. Ang Paklay na to ay organic. Galing talaga sa farm ng yung stepfather ni bro. Alam mo yun? Ha? Abi na kung nag-live ka ba? Uy! Hapit man! Si Princess ay padidilain ko na lang ng mga ganire. Kasi hindi pa siya pwede kumain ng matigas. Ano muna siya kanya? Mga mahuhumok. Aboy! Yung ako. Ayun down lab. Sinasama ko lang siya dito sa ako lang yung naghawak sa kanya dahil si Happy Antebe ay may ginagawa. Ayun, nagalit na. Lingkod be. Kasi si Happy Antebe may ginagawa. Ayan. Ako muna yung naghawak sa kanya. Grabe yung kanding. Super duper masarap. Ang Caldereta sa talaga nagdala. Si bro ngayon ay lasing na. Shout out pala dyan sa Cyrus Kandingan at sa Trigi Consolation Branch, Sir Robert. Thank you so much for Bibi. accommodating us. Wala? It's okay? Wala. Ha? Huwag mo barog siya, klaro siya di. Klaro. Ha? Klaro kayo. Isa man, hindi lang paan? Alang? Mana ka? Yo. Grabe ang Paklay na sunding. Ha? Ang hang. Bibi hangin. Ano mo kahangin, oy? Strong yan. Ang bango ng iyong ilok, eh. Grabe. Sarap. Strong yan, baby. Ugoy. Oh, magpagpasalamat daw sa umutot. Sabi ni Happy Antebe, according to her research kanina, ay 14 times. dapat daw tayong mga normal na tao, uutot daw tayo ng 14 times. Yung lakas daw ng salibwag ng utot ay 10 feet in every second. Tama? Grabe, ang taas pala. Kaya pala mabilis mga moy ang utot. Kasi 10 feet in every second. Isang ganun lang ng relo. Then, ang 14 times, makapaburot na isa ka balon. Yes, makakapagburot ng isang balon. Ay, hilabti akong computer. Oy! It's daddy's computer. Yo, you know? Do not touch. Hello. Agoy, kupay dun. Okay.
What's that, Bibi? Mag-type ni siya. Ha? Mag-type. Parang Bibi eh. Agoy mi. Kami. Hmm? Papa. Saan? Mana? Wah. Si Bibi? Lupa dong. Okay na to. Come on. Hey, nice one. Calderetas na shunding. Ang sarap. Stand. Okay, come here. Walk. Faster. Mag-run lang siya. Run lagi. Gimana gini sa stand up? Apa ini daw na. Stand up. Pas-pasan. Ay!